mga pangunahing balita. Padre de pamilya kritikal sa pananaga ng umano'y nagnakaw ng panabong nitong manok. Rider patay matapos sumemplang at malunod sa isang irigasyon. Notorious na snatcher sa Legazpi City, arestado. Sunog sumiklab sa isang bahay sa Milagros, Masbate. At pagsunod sa diskwento sa pamasahe, muling pinaalala ng LTFRB Bicol sa mga tiyuper at operator ng PUB sa rehiyon. Magandang gabi. Narito na mga balitang dapat ninyong malaman ngayong Martes, ika-18 ng Hunyo taong kasalukuyan. Kritikal ang lagay ng isang padre de pamilya sa lungsod ng Legazpi matapos na pagtatagain ng lalaking nagnakaw umano ng panabong nitong manok. Narito ang buong ulat. Kritikal ang lagay ng isang padre de pamilya matapos na pagtatagain alas 8:20 ng gabi nitong Lunes sa Purok 7 Sitio Subok, Barangay Stanza, Legazpi City. Kinilala ang biktima na si alias Tonton, 37 anyos, byudo, construction worker at residente ng nasabing lugar. Kinilala naman ang suspect na si alias Jojo, 25 anyos, laborer, binata at residente ng Purok 3, Barangay Gabawan, Daraga, Albay. Batay sa investigasyon, nagsumbong sa biktima ang anak nitong minor de edad na umano'y ninakaw ng sospek ang panabong nilang manok. Bitbit ang kanyang samurai. Sinugod ng biktima ang sospek sa bahay nito na boundary ng Stanza at Gabawan na nauwi naman sa pagtatalo at pagkuha ng sospek ng bolo hanggang sa pagtatagain nito ang biktima sa leeg at sa ulo. Turnover sila ng actually yung unang nag-respond dito yung ano talaga yung Daraga Police. Kaya lang nung malaman nila na under sa area ng Legazpi Police, turnover sa atin dito. Kasabay yung suspect. Kasi yung pinangyarihan talaga ay doon sa akala nila sa Daraga. Pansamantala naman na nakalaya ang suspect matapos ang 36 na oras na reglementary period. Hinihintay pa ng pulisya na magsampa ng formal na reklamo ang biktima na sasailalim pa sa operasyon. Dahil pa siya bago kaya masampahan siya ng kaso, dapat meron kitang report from medical legal para yun ang magiging basis natin sa pag-attachment sa pag-file ng kaso, lalo na yung mga lalim ng taga and may probability na pwede siyang maging basehan kung papasok siya sa kung anong tamang appropriate na kasong i-ano sa kanya, ikakaso. Nananawagan naman ang otoridad sa publiko na laging idaan sa maayos na pag-uusap ang anumang hindi pagkakaintindihan para sa huli ay walang pagsisihan. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Hercules Barbacena. Patay ang isang lalaki matapos na malunod sa isang irigasyon sa Goa, Camarines Sur. Biktima, sumemplang daw muna sa motorsiklo. May report si May Insinares. Patay ang isang 22 anyos na motorista matapos na maaksidente ang minamanehong motorsiklo sa Barangay Digdigon, Goa, Camarines Sur mag-aalas 12 ng tanghali kahapon. Kinilala ang biktima na si alias Che, residente ng Barangay Pinaglabanan, Parehong Bayan. Batay sa investigasyon ng Goa Municipal Police Station, nawala ng kontrol sa kanyang motorsiklo ang biktima hanggang sa tumilapon ito sa irigasyon na nagresulta sa mga tinamon nitong sugat at kanyang pagkalunod. Mabilis yung takbo niya kasi yung sasakyan pababa galing doon sa may bundok. And then ang daanan is may mga tawag niya yung kurbada kung saan po siguro nahalata ng driver na parating na siya doon sa may kurbada ay bigla siyang nagpreno, ginamit yung preno yung nasa unahan ng motorcycle at doon na nga siya sumampa doon sa kanal na maraming tubig na kung saan doon na nga siya binawian ng buhay. Hindi rin umano agad na napansin ang biktima dahil sa liblibang lugar at walang kabahayan.
Kung mayroon sanang dumaan na tao o sasakyan at makita siya, pwedeng naisalba pa siya doon sa pagkamatay niya. Talagang tao doon na dumadaan, bibihira siguro. At yun nga, halos mga 30 minutes na siguro siya doon na nalunod doon sa lugar, sa kanal. Patuloy naman ang pagpapaalala ng PNP sa mga motorista na mas doblehin ang pag-iingat lalo na sa mga delikadong bahagi ng kakalsadahan. Para sa mga balitang Tatak, Bicol, May Insinares. Arestado ang isang snatcher sa Legazpi City matapos namang biktima ng estudyante at makorner ng mga gwardiya ng isang mall at ng mga nagro-rondang kapulisan. Suspect, dati na ring nakulong dahil sa pang-aagaw ng cellphone. Narito ang buong detalye. Arestado ang isang lalaki na umano'y tirador ng cellphone ng mga estudyante matapos na muling magnakaw at makorner ng mga security guard at ng mga rumorondang kapulisan sa barangay Bitano, Legazpi City alas 5:45 ng hapon nitong Lunes. Kinilala ang suspect na si alias J, 31 anyos, binata at residente ng barangay San Roque, Legazpi City. Ayon kay Police Executive Master Sergeant Carlos Panya, tagapagsalita ng Legazpi City Police Station, kakalabas lamang ng mall ng 14 anyos na biktima at patungo na sana sa terminal ng jeep nang mapansin na may nagbubukas ng kanyang bag hanggang sa madiscover ang pagnanakaw ng suspect. To the rescue naman kaagad ang mga gwardiya nang mapansin ang kumusyon. Meron na kaming mga surveillance na sa camera namin na isa ito sa mga tinderi na cellphone snatcher dito sa Legazpi. And kung di ako nagkamali, parang meron na rin itong kaso na gano'n din na kaso. Kaya lang, nakakalabas naman talaga sila. Kasi yung pagnanakaw ng cellphone, nagdidepende pa rin sa korte. So, eventually, nakakalabas din sila. Nasa kusuriya pa ng Legazpi City Police Station ang suspect at naharap sa kasong robbery. Siguro po, magdidepende na lang po siguro sa korte ko ng magiging desisyon sa kanya. Kung ilang buwan siyang ikukulong. Kasi pagka meron na tayong resolution yung court, ay pwedeng makapaglaan siya ng piyansa or kami naman, kung meron ng commitment order, dadalhin na namin siya sa BGMP. Nagpaalala naman ang otoridad sa publiko na mas maging alerto sa paligid para hindi mabiktima ng mga pag-alagalang mga kawatan. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Hercules Barbacena. Isang bahay sa Milagros, Masbate ang nilamon ng apoy kamakailan. Patay sinding kuryente, sinisilip na sanhi ng sunog. May report si Rose Bilista. Nilamon ng apoy ang isang bahay sa barangay Bacolod, Milagros, Masbate nitong Linggo, Hunyo 15. Ayon sa Bureau of Fire Protection Milagros, bandang alas 4:08 ng hapon nang magsimula ang sunog sa kwarto mula sa ikalawang palapag ng naturang bahay. Agad namang nakaresponde ang mga bumbero, kaya mabilis na naapula ang sunog na tumagal ng halos 20 minuto at umabot sa ikaunang alarma. Bago ang sunog, nagpatay sindi umano muna ang supply ng kuryente sa lugar. So, bali, residential po yun, ma'am. Extension siya nung actual na bahay nila. Parang may in-extend lang sila na kubo na yung sa baba, nagyan na ng mga kagamitan nila para sa catering. Tapos yung sa taas, may maliit na 2 kwarto. Yung nag-occupy nung kwarto sa taas, yung anak niyang babae. Maswerte namang walang naiulat na namatay o nasawi sa insidente. Wala ring nakitang foul play ang BFP. Tapos based din sa investigation ko, tinanong ko yung may-ari kung may nakikita silang side ng third party or possibility na ibang tao makapasok. Sabi niya, ma'am, wala pong ibang tao makakapasok dito kasi yung aso namin binibitawan namin tapos malalaki na. Sa ano din, ma'am, investigation namin yung part na kung saan talaga nag-start. So yung wiring talaga, ma'am, yung nakikita natin na pinagmulan ng sunog posible. Patuloy naman ang panawagan sa publiko ng BFP na ipagbigay alam agad sa mga kinauukulan, lalo na sa kanilang tanggapan ang ganitong mga insidente para sa mabilis na pagresponde. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Rose Bilista. Susunod, pagsunod sa diskwento sa pamasahe, muling pinaalala ng LTFRB Bicol sa mga tsuper at operator ng PUV sa rehiyon. At ako Bicol Party List humingi ng dispensa sa mga nadismayang festival goers sa Day 3 ng Bicol Loco Festival. Ticket refund, posibleng ipatupad. Yan at iba pang balita sa pamabalik na ako Bicol Online TV.
Marahin aldaw sa Indo Gabos. Ang aldaw na ini ay para sa Indo, para sa tuyang mga kababayang Bicolano na nangangaipuhan kan kalinga, asin manlain-lain na medikal na serbisyo. Ini po ang sa tuyang dalan para makapaghatod kan serbisyo maski gurano ini karayo o karani ang sa indong kinamumugtakan. Ang Tarabangan Caravan ay saro pong inisyatibo kanako Bicol Party List na igwang layunin na darahon ang serbisyo medikal asin dental direkta sa saindong mga komunidad. Aram po niya to na daigabos may kakayahan o pagkakataon na makaduman sa ospital o klinika. Kaya't kami na po ang nagrarani sa Indo. Kaibahan ang matitibay na doktor, dentista, medical personnel, asin mga volunteer kan ako Bicol Party List. Libre po gabos ang serbisyo medikal, dental, laboratory, asin mga bulong. Wala po kamo na dapat ihadit sa gastusin ta ini ay para sa indong kalusugan. Kaiba taman po ang satuyang programa ang libreng gupit asin masahe para sa satuyang mga kababayan. Maliban digdi, may local recruitment activity man kita ngunyan. Ini po sarong biyaya para sa satuyang mga kababayan na nag-aanap kitrabaho. Sana po ay makatabang ini sa Indo. Tangani, makaanap ki mga bagong oportunidad para sa indong pamilya. Mga kababayan, buya ko pong ipaabot sa Indo na ako Bicol Party List permi yaon para sa Indo. Sadto ngunyan asin sa maabot. Kami po ay padagos paglilingkod sa bawat Bicolano. Kami po ay nagpapasalamat sa saindong padagos na suporta. Habang yaon ang suporta kan kada Bicolano sa ako Bicol Party List, padagos po niya to dadarahon ang mga programa na direktang nakakapiktar asin nakakatabang sa Saindo Gabos. Sa giraray, dakulaw pasasalamat po sa indong pagtangkilig asin pagtitiwala naway padagos niya tong ipangaji ang mga kalusugan asin kaligtasan kang bawat saro. Padagos po kitang magtarabangan asin magkasararo para sa mas malusog asin masiglang Bicolandia. Nakulang salamat po asin marahin na aldaw sa Indo Gabos. Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, matanda, kahit sino man, lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan. Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List. Hindi po namin makakalimutan ang tulong na dinala ninyo dito sa aming bayan. Maraming salamat po. Dahil iisa lang ang tunay na nagmamalasakit. Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Problema sa tubig, agarang binigyang solusyon. Nagpatayo ng mga solar-powered water supply system sa mga liblib na lugar. Libre, malinis at maaasahang supply ng tubig 24/7. Nakulaang ng pagpapasalamat niya mo, dahil may ikamalilingan habang kami nabubuhay. Nakulaang nining tabang para sa gabos na tao digdi. Salamat po. Para sa ating mga kababayang nasa laylayan, Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Tucked away in the province of Albay, known for its perfectly shaped Mayon volcano, Misibis Bay Resort, a locally owned 5-hectare private island resort. The resort is ready for all those looking to balance tranquility and adventure. This tropical destination is where guests can either choose to relax under the palm trees or have an adventure under the sun. It features modern and luxurious rooms and villas, recreational facilities, and sophisticated services. Come and experience Misibis Bay Resort, your tropical island getaway.
Daan-daan na po ang mga nakapagtapos at may mga kanya-kanya ng propesyon. Sa kanilang pagpupunyagi, walang masidlan ang kanilang mga ngiti. Yun at sa Gabos, nagpapasalamat po ako sa AKB. Gusto ko lang po magpasalamat sa Ako Bicol sa opportunity na tigtatao po araw po sa kuya na estudyante. Dahil naandyan lang, katuwang lagi. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Nagbabalik ang Ako Bicol Online TV. Pinaalalahanan ng LTFRB Bicol ang mga tsuper at operator ng public utility vehicle na sundin ang diskwento sa pamasahe. Mga lalabag, pagmumultahin at posibleng matanggalan pa ng prangkisa. May report si Angeline Dagta. Muling pinaalalahanan ng Land Transportation Franchising and Regulatory Board o LTFRB Bicol ang mga driver at operator ng public utility vehicle sa rehiyon na sundin ng 20% mandatory fare discount para sa mga estudyante, senior citizens at mga may kapansanan o persons with disabilities. Ang paalala ay kasunod ng pagbubukas ng klase para sa bagong academic year. Ayon kay Joel De Feo, Regional Director ng LTFRB Bicol, lahat ng PUV ay dapat maglagay ng updated fare matrix sa loob ng kanilang mga sasakyan at ibigay ang nararapat na discount sa mga eligible na pasahero. Ang mga driver at operator na lalabag dito ay padadalhan ng show cause order at pagmumultahin ng aabot sa 5,000 piso. In accordance with the existing memorandum circulars of the LTFRB, meron po tayong karapatang penalty. Depende po sa level kung ano ang kanilang penalidad. So, meron din tayo in accordance with the JAW, the Joint Administrative Order ng Department of Transportation na pwede nating suspindihin ang kanilang prangkisa, no? Up to the extent na pwede din ito kanselahin. Ang paulit-ulit naman na paglabag ay maaaring magresulta sa pagkakakansela ng prangkisa. At para ma-avail ang diskwento, kailangan lamang na magpresenta ng valid ID tulad ng school ID, senior citizen ID, PWD ID o anumang government-issued ID. And of course, to the hearing drivers, pwede din namin ito i-endorse sa LTO of any violation of the conditions para dun po sa driver's license for suspension or to the extent of revocation. Ano man po na violation, ipaabot nyo sa amin and we will provide due process accordingly para po naman mabigyan sila ng pagkakataon to explain. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Angeline Dagta. Humingi ng dispensa ang Ako Bicol Party List sa mga naabalang festival goers sa Day 3 ng Bicol Loco Festival. Ticket refund, pinapamadali na rin umano ng partido sa organizer. May report si Angeline Dagta. Humingi ng dispensa ang Ako Bicol Party List sa pangunguna ni Congressman Zaldico at ni Congressman Attorney Jill Bungalon sa mga nadismayang festival goers sa Day 3 ng Bicol Loco Hot Air Balloon and Music Festival 2025 nitong Lunes. Ayon kay Congressman Bungalon, agad na nakarating sa kanilang kaalaman na may ilang ticket holders na wala nang naabutang aktibidad sa venue. Paliwanag ng kongresista, nagkaroon kasi ng bigla ang pagbabago sa schedule ng activities sa Day 3 ang organizer, kaya maagang natapos ang mga aktibidad sa huling araw. Aniya, naiintindihan nila ang hinaing ng publiko. Bilang pagtugon sa mga reklamo, inirekomenda na umano ng partido na ibalik sa ilang ticket holders ng Day 3 ang perang ipinambayad ng mga ito. No, kung makikita naman natin talagang dagsa yung tao. Although talagang mayroong mga hindi inaasahang mga pangyayari. That's why we're giving our apologies. No? Kami po ay nagpapaumanhin sa mga hindi nakapasok, especially doon the third day ng festival, yung mga nakabili pa ng ticket. Pero dahil hindi nila alam yung naging schedule, so of course, they were disappointed. Bukod dito, patuloy din umano ang kanilang pakikipag-ugnayan sa Department of Tourism o DOT Bicol para sa mas mabilis na pag-aksyon sa mga ipinaabot sa kanilang reklamo. Fortunately, hindi naman natin ginusto yung mga pangyayari, but because of the changes of the schedule, there are some they were not notified, but and of course they were not updated with the changes of the schedule. So kami po ay magde-demand sa organizers ng
refund para doon sa mga bumili ng ticket at hindi naman po nila na-avail or napakinabangan. At patuloy po kami na makikipag-ugnayan sa organizers and of course the Department of Tourism and other organizers as well as suppliers para po maibalik sa kanila yung pera na binayad nila sa pagbili ng ticket at nang maibalik yung pera dahil hindi naman nila talaga ito ay napakinabangan. Sa kabila nito ay pinagpapasalamat pa rin ng partido ang mainit na pagtanggap ng publiko sa Bicol Loco Festival ngayong 2025. Ang Bicol Loco ay patuloy na magiging hakbang din po tungo sa mas masiglang turismo ng Bicol Region at kami po ay nagpapasalamat sa lahat ng organizers, suppliers at lahat ng mga turista, mga festival goers na sumuporta at nakilahok sa second year ng Bicol Loco Festival at we're hoping na mas maging maganda pa ito sa mga susunod na taon. Regarding sa refund, I would suggest na sa Bicol Loco official Facebook page na lang makipag-ugnayan para sa proseso ng pag-refund. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Angeline Dagta. Inanunsyo ng Civil Service Commission Bicol na pumangatlo ang rehiyon sa buong bansa na may pinakamataas na passing rate sa Career Service Examination noong March 2025. Ang mataas na passing rate ay pagpapakita lamang daw ng dedikasyon at kahusayan ng mga Bicolano. May report si Danica Garcia. Happy tayo, masaya tayo dito sa... Masayang inanunsyo ni Civil Service Commission Bicol Regional Director Attorney Daisy Punsalan Bragais na pumakatlo ang rehiyon sa buong bansa na may pinakamataas na passing rate sa Career Service Examination Pen and Paper Test noong March 2, 2025. Ayon sa direktor, nakakuha ang rehiyon ng 19.30% na combined passing rate para sa professional at sub-professional levels. Mataas ito kumpara sa ibang rehiyon at hindi rin nalalayo sa 20.50% ng National Capital Region at sa 18.75% ng Region 4. Sa tingin ko, nagpe-play ng malaking role yung preparation ng mga nag-e-exam. At the same time, yung kanilang background. Kasi may mga examinees naman talaga na mahihilig magbasa, talagang magagaling sa math, lalo na kung nag-prepare sila for the examination. So, yun lang palagi naman ang sinasabi namin sa lahat ng mga gusto mag-exam. For them to prepare, to review, kahit po self-review yan, as long as pinag-ukulan nila ng panahon. Mula rin sa Bicol, ang ikapito na top-notcher sa professional level na kinilalang si Carlo P. Fornoles ng Naga City na nakakuha ng 96.92% na rating. Top 3 naman ang kapwa nito Bicolanong si Leonard F. Maramba na nakakuha ng 95.72% na passing rate. Noong Monday, nag-award po kami sa kanila ng Certificate of Recognition online kasi nasa Manila na po itong dalawa. Nagtatrabaho ata sila sa Manila. So we invited them for an online recognition at sabi ko nga sa kanila ay ako po kahit hindi ako yung nasa top 3 or nasa top 7, ako po ay personally very happy kasi ang sabi ko sa kanila, orgulyo sila ng Bicol dahil bihira po ang ganitong mga pangyayari at sa dami ng mga nag-exam nationwide, top 3 at top 7 po yung mga Bicolano. So personally po, ako po talaga ay kumbaga over the moon, tuwang-tuwa. Ang mataas na passing rate na ito ay nagpapakita lamang daw ng dedikasyon at kahusayan ng mga Bicolano. Pagsusumikapan din umano ng opisina ng CSC Bicol na mapabuti pa ang kanilang serbisyo. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Danica Garcia. At yan ang mga balitang nakalap ng Ako Bicol News Team. Ako po si Hercules Barbacena. Salamat!